It's time for DJ Rocky's Secret Files. Kung gaano kabilis nagsimula, ganun din kabilis matatapos. Ay, DJ Rocky, itago mo ko sa pangalang JV, 18 years old, at isang senior high school student. I'm bisexual, proud to be part of LGBT community. This is my secret file. Bago ko nakilala tong taong to, single na ako for 8 months. Dahil bored ako sa buhay, lalo na't quarantine, naisipan kong tumingin sa mga suggestion friends ko sa FB. Sadly, wala akong makitang maayos. So kakascroll ko sa FB, nakita ko yung isang Facebook friend ko nagpalit ng profile picture. Tas pumukaw sa atensyon ko yung lalaking nag-comment. So, inad ko. After ng ilang minuto, inaccept ako, sabay pindot sa wave. Nasin naman niya agad. Tinanong ko siya kung tagasan siya. At confirmed, yung FB friend ko at siya dating mag-MU. Hindi pa kami ganun ka-close pero ang komportable ko na sa kanya. Ang saya ko that time. Pero sa kadahilan ng hindi niya pa ako lubos kilala, tumigil siya sa pagchat-chat. Tanda ko pa nga yung petsa kung kailan kami nagsimulang mag-usap, nag-usap uli at nagkita. Una kaming nag-usap last Feb 17, 2021. At pagkatapos kong magtanong sa kanya, bigla na lang siyang hindi nag-reply. Ako naman, tuloy lang kakascroll sa FB kahit walang kausap. Lumipas ang ilang araw, sa isang post ko, bigla siyang nag-react. Tapos nag-comment siya. Sinabihan ko pa nga siya ng ghoster as a friend. So that time, naakala ko, isa rin siya sa mga hindi maayos kausap. Kaya nilagay ko siya sa ignored messages. And by the way itago natin tong taong to sa pangalang Arnold. Gwapo, moreno, matipuno, matangkad, at mabait. Feb 2021, umaga yun, 5 days yung nagdaan bago uli nag-chat pero saglit lang kaming nag-usap tungkol sa buhay. On that same day, gabi, ganun pa rin yung buhay ko, scroll lang sa FB. Nang biglang may nag-message sa akin. Pagbukas ko, message ni Arnold. Nagsesend pa siya ng mga video niya na ginagawa niya for project. Sa sobrang cute niya, hindi ko na napigilan ng emosyon ko at nakipag-usap ako sa kanya na para bang wala ng bukas. Kahinaan ko, ang spoiled ako sa mga picture at video ng isang tao. Nagtuloy-tuloy yun. Until Feb 25, uminom sila ng mga tropa niya. Niyayaya ako kaso malayo pa yung biyahe ko tsaka hapon na. Naging maayos kaming nag-usap. Napag-usapan namin na magmi-meet kami Feb 27. So pagdating nung araw na yun, nagtampo siya. Ready na akong pumunta sa lugar nila. Nag-mall muna ako at tinawagan yung friend ko na samahan ko siya. Sinamahan naman ako. Alauna ng tanghali, biglang nag-chat yung kaibigan ni Arnold. Pinapupunta ako para magbati kami. Ang sabi ko naman, oo, sige, on the way na ako. Medyo malayo ang biyahe, DJ Rocky, pero para sa kanya kakayanin ko. Nagkaligaw-ligaw pa nga ako papunta sa kanila at buti na lang nakarating din. Sinundo ako ng tropa niya at pinatuloy sa bahay na walang kamalay-malay si Arnold na nandoon ako dahil that time nag-deactivate siya ng account niya. Pumunta ako sa bahay nila. Nagtago ako sa gilid ng gate at hindi niya ako napansin hanggang sa tinawag na ako ng tropa niya at nagulat siya. Niyaya siya ng tropa na magtambay sa bahay nila, sabay ligo niya. Akala ko, tatanggi siya kasi pangit ako . Tumambay kami, nag-usap kahit shy type ako. Pero doon pa lang nakita ko na ako ng mali sa kanya. Pilit niyang pinamumukha sa akin na affected pa ako sa ex-MU ko, na ex-MU niya rin. Pero hindi ko na lang pinansin yun. Alam ko namang magbabago naman pagdating ng araw. Pumunta kami ng park, nag-usap kami, kumain kami. At nung uuwi na ako,
Hinatid niya ako sa kanto ng naka-tricycle. Nung gabing yun, ramdam ko na baka mahal din niya ako. Tinanong niya ako kung okay lang humiga sa balikat ko. Sabi ko naman, oo, humiga lang siya. Hanggang sa nakarating na kami sa may kanto. Dumaan ang mga araw, naging mag-MU na kami. Umabot kami ng 1 buwan. Nag-video call at pinakilala sa ibang mga kaibigan. Tapos naging close ko yung isa sa mga kaibigan niya. March 21, ang sabi niya, may sasabihin daw siya sa akin. At sabi niya, mahal niya na ako. Ready na siya for me. At sinabi niya yung mga bagay na nagustuhan niya sa akin. March 27, same day nung unang meetup namin. And this is our second meetup. Unexpected kasi wala kaming alam puntahan. Nag-meet kami sa isang convenience store, tapos nagstay kami doon ng maghapon. May time na nag-iya ako sa park at ayaw niya. Sabi ko, uwi na ako, gabi na rin naman. Sumakay kami ng jeep at naiiyak ako dahil uwi na siya eh. Tapos, di man lang namin nasulit yung mahabang oras na nakaupo lang kami. Nag-chat siya ng, sorry, I love you, bawi next time. Tapos yun, naging okay kami. Dumating ang month of April, nagtuloy-tuloy pa rin. April 21, nag-celebrate kami ng first monthsary namin sa bahay ng tropa niya. Kumain kami at nag-bonding. Pero alam mo, DJ Rocky, sa buong buwan ng April, nag-aaway lang kami araw-araw, parang naging toxic na. Pero hindi ako bumitaw. Then April 28, nag-decide siya na makipag-break sa akin. Kahit alam kong may kasalanan din ako, hindi ako pumayag na basta-basta na lang. Kinabukasan, pinuntahan ko siya para makipag-ayos o humingi ng closure kung wala na talaga. Yung araw na yun, nag-usap kami, kinis niya ako. At yun yung first kiss niya sa akin. Sabi niya, wala na, pahinga na muna raw, pero mahal niya ako. After that day, nagchat-chat pa rin kami pero di na tulad ng dati. Nag-uusap kami tungkol sa Miss Universe 2020, nasabay kaming manunood. Nagkayayaang tumambay, sumama ako, same actions pa rin. Yung ginagawa namin, nagpipicture ng sweet kahit wala nang kami. Then May 17, Miss Universe na, hindi kami sabay manood kasi maaga yun, 8 a.m. After na lang ako pumunta sa kanila. Nag-decide akong mag-advance birthday. Nag-inom kami sa mga tropa. Kinagabihan, nag-away kami, nagkaroon kami ng hindi pagkakaintindihan. Umuwi ako lasing. Nag-deactivate na naman siya. Tapos gabi-gabi na akong umiyak, nagdadrama sa Facebook. Kinukulit ko siya kahit bago man lang mag-birthday ko. Tapos nagkaroon kami ng away. Sa FB na wala naman sa intensyon kong makipag-away. Same night, humingi ako ng sorry at kapatawaran. Pero simula nun, putol-putol na ang communication namin ni Arnold. Pero hindi pa rin ako sumuko. Chinachat ko pa rin siya kahit alam kong ayaw na niya. Until na-realize ko na mas okay kung magle-let go na ako. Make some self-improvements. Palayain ko na siya. Kasi sinabi niya sa akin for the last time na hindi na tayo pwede. At eto, ilang weeks na rin hindi nag-uusap. Nagmumukmok minsan pero gumagawa ako ng makaka-improve ng sarili ko. Nag-off muna ako sa social media. Tumigil ako sa pagdadrama sa FB. Gusto ko siyang maging masaya kahit wala na kami. At kung may bago man siya, magiging masaya ako para sa kanya. Handa ko pa naman siyang tanggapin kung babalik siya. Pero alam ko ngayon hindi na ako nag-expect na babalik siya. I already forgave him. I'm not just so sure if I love others. Kasi, or if I can love other person. Kasi na-trauma ako sa past ko. Right now, I just wanna spend time prioritizing God, my family, and myself. At kung sakaling nakikinig man si Arnold ngayon, kung alam mong ako to, sana maging masaya ka na. I just want you to know na ready ako palagi para sa'yo. Pero never ako mag-e-expect na babalik ka pa. I love you.
And I miss you so much. Thank you for everything. I forgive you. Thank you for the memories. Muli, ako si JV. At ito ang aking secret vow. Always your number one. FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.